Hi! Magandang gabi mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Welcome po sa ating regular The Capital Report every Friday. Ito po ay programa ng Manila Public Information Agency Office. Tao lang. Nagkakamali. Tulog naman kung isa. Mga kababayan, huwag niyong poproblemahin yung walang tulog. Ang problemahin natin yung walang gising. Opo, delikado po talaga. But welcome po at sana'y nasa mabuti kayong kalalagayan at malusog na pangangatawan. Ngayong araw ng Biyernes, isang linggo na naman na nakalipas sa buhay natin at masaya ako't nakapanonood kayo na kayo ay maligtas o ligtas at malusog. No? Sa ating mga kababayang OFW, immigrants na may mga kaanak sa lungsod ng Maynila, please do share this broadcast to them. At ganun din sa ating mga kababayan sa Mindanao, Visayas, Northern Luzon, Central Luzon at Southern Luzon at Metro Manila na may kaanak sa Maynila, please do share. And please, if you're watching, please do share to your family and friends. At na sila po ay magabayan sa mga nangyayari dito sa ating lungsod ng Maynila. Alam naman po natin ang Maynila ay sentro ng kalakalan, trabaho at oportunidad. So, maraming mga taong dumadako sa Maynila and bagay lamang na malaman ng ating mga kababayan Pilipino kung ano ang sitwasyon ng ating lungsod. At please stay tuned. At maya-maya, ito good news. Maraming nagre-request sa inyo ng shout-out. Sige, pagbibigyan natin. Mamaya, magsha-shoutout tayo. Pero, magtatrabaho muna tayo, mga kababayan. So, please stay tuned and let me begin with good news. Salamat sa Diyos. No? Salamat sa Diyos sa good news sapagkat patuloy po nagplato yung impeksyon ng COVID-19. Ibig sabihin, mga kababayan, yung trajectory ng pataas, tapos naganap tayo ng mga pamamaraan para ito'y mapababa itong impeksyon na ito. Salamat naman sa Diyos, hindi bumubulwak. Ngayon po ay nagpaplato pero downtrend yung impeksyon ng Omicron o coronavirus sa ating lungsod. 342 po ang naitalang bagong kaso ng coronavirus sa ating lungsod from a regular 800, 900 a day. Ito ang pagpasok ng taon ng 2022. Kaya napakahirap. Pero bagamat magkaganon, ay through the effort of everyone, including you, ay patuloy po nating na susuppress yung uncontrollable growth, no? O possible uncontrollable growth ng infection. At alam natin na ang coronavirus ay nakamamatay. Marami na tayong kababayang nasasawi. At yun ang kailangan maging direksyon ng ating pamahalaan hanggat maaari. Huwag masawi ang ating mga mahal sa buhay. Sa maliit naming kaparaanan, kung gusto po ninyo ng gamot, meron po tayong Remdesivir, Tocilizumab, Baricitinib, at molnupiravir. Mga gamot na kilala sa mundo. Mga gamot na hawak-hawak ng mga matatayog na bansa. Katulad ng Estados Unidos, Europa, Japan, Korea, Singapore, no? Meron po sa lungsod ng Maynila. At kung kayo'y gusto ninyo ng gamot na yan, ayan po'y open to everyone. Ang importante, mabuhay lang ang tao. Mabuhay at maitawid natin ang buhay ng mga pamilya ninyo. Yan ang mahalaga ngayon, mga kababayan. So, salamat sa Diyos, wala po nasawi, naitala as of now, ngayong araw na ito. At 913 naman, ang tiyak ng ligtas. No? Tiyak ng ligtas sa kapahamakan dahil sa impeksyon ng coronavirus. Kahit mag-iingat po kayo, mga kababayan. May impeksyon pa rin, pero kaya natin tong talunin. Mananalo tayo, mga kababayan. Tinitiyak ko sa inyo, mananalo tayo. Mahirap manalo, pero tiyak ang panalo. Basta tayo tulong-tulong lang, mga kababayan. Kaya nating talunin ito. So muli, konting ingat lang dahil may infection pa. At kung sakasakali na kayo naman ay may pangamba, no? Kung sakasakali kayo ay na-expose, no? Ay dumako kayo sa amin sapagkat kami po ay nagbibigay ng libreng RT-PCR swab test. Meron tayo sa 6 na ospital at sa drive-thru sa Luneta. Ito po ay libre sapagkat iniisip po namin sa hirap ng buhay ninyo, eh wag na kayong mapagastos. Kasi hindi rin biro ang halaga ng RT-PCR test or gold standard of testing sa buhay ng bawat pamilya natin. Kaya sa awa naman ng Diyos, o sa tulong nyo rin, o tulong ng ating mga OFW immigrants, yung mga itinulong sa atin, o napaglikom-likom natin yan, nakapagbigay tayo ng serbisyong libre sa RT-PCR. Ito po ay magdadalawang taon na at umabot po sa 191,955 na po ang napaglingkuran natin. So wag na po kayong mangamba, mga kababayan, natatakot kayo sa gastos sa RT-PCR, welcome po kayo sa Maynila, no? At good news, 28% ang ating occupancy rate sa ating mga ospital, yung ating 6 na ospital. At nasa 30% lamang ang occupancy rate ng Manila COVID-19 Field Hospital. Ngayon, inuulit ko po, no, yung ating mga returnees, Filipino returnees, o immigrants, or OFW lalo na, para hindi na maubos ang ipon ninyo na inipon ninyo ng ilang taon sa abroad at kayo uuwi na, o daladala nyo na yung naipon ninyo, para hindi na masugatan, magastusan, mabawasan yung ipon ninyo kung kayo'y nagpositibo sa coronavirus. Pag-landing dito sa Pilipinas, inaalay po namin sa inyo, mga OFW and Filipino returnees, itong Manila COVID-19 Field Hospital. Ito po ay may air condition, may kama, may gamot, may oxygen, may doktor, may nurse, libre pagkain, may wifi. Para lang ho kayong nagbakasyon. Kasi po, nabalitaan ko na yung iba nating mga kababayan, nakikisuyo na sana malibre yung kanilang hotel, no? Ang binabayaran ng ating mga kababayan bumabalik na Pilipino sa ating bansa, 6,000, 7,000 a day. Imagine mo, kung 10 days, that's 60,000. Malaking pera po yun sa isang ordinaryong pamilyang Pilipino. Lalo pa kung ito'y inipon niya. 2 years sa barko, 2 years sa abroad, 3 years. Napalayo sila sa kanilang pamilya para mapagang ang buhay ng kanilang pamilya. Manot-manot pa malalaman mo pagdating dito, gagastusin lang sa bagay na maaari naman pwedeng gawan ng paraan ng gobyerno. Ngayon, bilang pagmamalasakit sa inyo, diba, sinasabi ng pamahalaan nung araw, ang mga OFW ay ano, bagong bayani. Ay dito man lamang maiparamdam sa inyo ng pamahalang lungsod ng Maynila na meron kayong lungsod ng Maynila na pwedeng yumakap sa inyo. Tulong-tulong lang. Ang importante, makatipid kayo, huwag na kayong gumasos, gumaling kayo, maligtas kayo, makabalik kayo agad sa inyong mga mahal sa buhay sa lalong madaling panahon. At nasa 3% naman po ang ating positive rate sa ating quarantine occupancy rate sa ating quarantine facility. Ngayon, paano makaka-avail? Pakita mo nga ano, yung numbers kanina. Yan. Gusto niyo ng gamot? Remdesivir, Tocilizumab, Baricitinib, molnupiravir. Tapos magkakaroon pa tayo ng bagong-bago ngayon. Bexavid, malapit na. Yung sinuggest ni Doc Willie. Ay, Doc Willie! Pagaling na si Doc Willie! Palakpakan naman kay Doc Willie. Kung gusto nyo ng gamot, ayan na. Kung gusto nyo ng gamot, ayan yung Baricitinib. Ayan yung Tocilizumab. Yung molnupiravir at saka Remdesivir. Ayan po. Lahat po yan available. Huwag na kayong tumosgas. Libre po. Ito po mga numerong tatawagan ninyo. Kailangan nyo ng iba pang serbisyo, ambulansya, o quarantine facility, o yung mga OFW, paano kayo makaka-avail? Pagdating nyo sa Bureau of Quarantine sa airport, o sabihin nyo sa kanila pag nagpositibo kayo, ay wag nyo na po ako ilagay sa hotel. Pwede ba dalhin nyo ako sa Manila COVID-19 Field Hospital? At kayo naman po isasaluhin namin doon dahil marami na yung tulungang OFW yung ating Manila COVID-19 Field Hospital. Libre po yun. Saka libre rin ng chicha. O, sa hotel, tos-gas ka na sa hotel, tos-gas ka pa sa chicha. O, puro gastos ang aabuti mo. Kawawa naman. So yan po ang mga numero mga kababayan. Okay. Now, 316,302 ang na-booster shot na po sa Maynila. At ganun din, 246,169 naman ang vaccine deployed para sa ating minor de edad. Umabot po sa 184,000 na ang registered sa ating 12 to 17. At maraming salamat sa mga nanay. Opo, bigla pong lumaki ang enrollment o registration ng 5 to 11 years old, 8,981 na po. O, ay magparehistro na po kayo ng inyong anak na 5 to 11. O, at pag dumating na yung bakuna para sa anak ninyo, titirahin na natin. Ready na po ang Maynila. O, ngayon, pwede kayo makapamasyal. May bakuna na o may pasyal pa. Mga lolo ko, mga lola ko, mga senior citizen, I love you. Pwede na kayong pumunta sa ating Manila Zoo. At kayo po ay pwede rin magpabakuna. In fact, nagkaroon din tayo ng mga booster shots sa Manila Zoo para sa mga 18 years old pataas. Ganon din, ino-offer natin sa mga bata, pwede sila magpabakuna. Tapos, pasyal na sa Luneta, Manila Zoo. Manila Zoo. Po. Kayo po ay magpunta lamang sa www.manilazoo.ph, no? At tuloy-tuloy po ang ating bakuna sa 12 to 17 at 18 years old pataas, no? At ang total po kayo ngayong araw na ito 11,671 vaccine deployed in the city of Manila. And good news, another good news, our oxygen tanks reserve ay nasa 1,300 plus, no? Yun po yung reserve. Ibig sabihin, yung ginagamit natin araw-araw, hindi natin nakukonsumo yung ating reserve. So, maganda po ang ating estado sa pagdating sa pangangailangan sa oxygen ng ating mga pasyente. 3,169,000 naman po ang vaccine deployed sa lungsod ng Maynila. 157% sa first dose and 144% sa second dose. 1,677,592 ang nabakunahan sa first dose and 1,535,223 ang nabakunahan naman sa second dose. At umabot na po sa 14,178 ang nabakunahan sa ating two-wheel drive-thru vaccination sa Kartilya. Opo. 14,178. Yan. Iyan yung mga Grab delivery, Lazada, motor, kahit private motor, tapos bisikleta, no? Kahit sino na may two-wheel, pwede kayo magtungo araw-araw, ayan, sa ating drive-thru, two-wheel, for motorcycle and bicycle rider, sa ating Luneta, yan, sa ating Kartilya. Ayan po, mga kababayan. 14,178 individuals. Nabakunahan sa loob lamang ng 14 days. At, update, umabot po sa 8,052 vehicles ang napagserbisyuan na ng ating drive-thru 24/7 drive-thru vaccination na pwede kang choosy sa booster vaccination sa ating Luneta Grandstand, no? Maraming salamat kay Director Arnel Angeles, sa MDRRMO staff, MTPB, Director Dennis Biahe, kay Kenneth Amorao ng DPS, tagapaglinis, General Francisco ng MPD, at taga-pamayapa ng lugar, yung the peace and order situation, at yung ating city engineering and city electrician, Randy Sadak and Engineer Andres. At higit sa lahat, mga netizen, thank you ha. Pinapadala nyo kami ng chicha. Maraming nagpapadala ng pagkain. Oy, maraming salamat sa inyo. Ha? We appreciate it, no? And we're happy to be of service. Umabot to 20,559 individuals in a matter of 7 days. 8,052. Oh, yan, no? Oh, ngayon, bukas pa ho ba? Hanggat kaya namin, hanggat gusto ninyo, eh, yayakapin namin kayo. Basta tulong-tulong lang tayo, mga kababayan. At yung atin naman public utility vehicle na 3 gulong at 4 na gulong, no? Tricycle, pedicab, kuliglig, jeepney driver, taxi driver. O yan, yung bakunahan natin sa bagong ospital ng Maynila. Now, maraming salamat sa Manila Health Department at kay Director Lucky ng Ospital ng Maynila at sa mga doktor at nurses natin sa Ospital ng Maynila. Inabot na po sa 2,195 individuals ang na-booster shot. O, dyan sa ating drive-thru para sa atin namang public utility vehicle. So, mga taxi driver, tricycle driver, pedicab driver. O, maraming option. At syempre, hindi po tayo titigil sa ating bakunahan sa health center, eskwelahan, malls, at maraming salamat kay Vice Mayor Honey Lacuna, si Honey Bakuna. Dapat to eh, may kantang ganun eh. Honey, Honey Bakuna, Honey, Honey Bakuna. Meron ganun. Anong kanta yan? Na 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 na. Hey Honey Bakuna. Oh, talaga po, naku Diyos ko eh. Ako naman eh, proud na proud. At ipinagyayabang ko po sa inyo. Ipinagmamalaki ko po sa inyo yung aking vice mayor, yung aking partner. Nagkaganda COVID na yan. Hindi siya tumitigil ng kakabakuna sa ating mga senior citizen na physically challenged, PWDs, mga individual sa kanyang bedridden or home service vaccination. O, ayan. O, ayan. Ayan po. Si Honey Bakuna Lacuna. Oh, ano? Oh, sounds like. Ayan po. Sinusuyod po niya. Nakaka-proud lang po na kapag yung kasama mo sa gobyerno ay masipag. At higit sa lahat may malasakit. At lagi nating kasama. Ayan po. Oh. Ayan. Oh. Kung nanonood lang si Boss Danny, he will be proud sa kanyang daughter. Ayan po. Pareho na silang puti ng buhok, no? Si dating Vice Mayor Danny Lacuna eh. Si Boss Danny, ano siya eh? Puti ang buhok eh. Oh, namuti na rin ang buhok ni Honey. Oh, ingat lang, ingat ha. Oh, yan po, tuloy-tuloy. At kung kayo naman, gusto nyo po ng pa-servisan ang inyong mga mahal sa buhay sa kanya-kanyang bahay, balik mo lang yung numero ng MHD. Para matawagan po ninyo, ayan, magpa-schedule po kayo para kayo ay mapuntahan personal ni Vice Mayor Honey Lacuna para sa tuloy-tuloy natin programa ng home vaccination for PWDs and physically challenged senior citizen, no? At bukas po magpapatuloy ang ating mass vaccination, no? Bukas. O sige. Tapos may good news ako sa inyo mamaya. Nako Diyos ko. Yung mga peking gamot. O, hindi lang o peke ang pera, peke ang tao, peke rin yung ibang gamot, no? Diyos ko, lahat lang yata ngayon, pinipeke, no? Teka lang, ha? Oo, oh, Diyos ko. May bago, fake news. Oh. Fake people, oh. Fake money. Maraming ganon. Okay. Then, bukas po, pinost nyo na yung, yung vaccination natin for tomorrow. Tuloy-tuloy po lahat ang ating vaccination. Bukas, Sabado, malls and community, first dose, second dose, minors, 12 to 17 years old. First dose, second dose, and booster shot for A1 to A5. SMCT San Lazaro, SMCT Manila, Robinson's Place Manila, Lucky Chinatown Mall. Yan yung apat na mall natin. Maraming salamat sa mga malls na yun. Lagi natin silang partner sa vaccination. O, para naman sa ating mga eskwelahan, 12 po bukas. District 1, Isabelo de los Reyes, Emilio Jacinto. District 2, President Sergio Osmeña and Plaridel. District 3, Andres Bonifacio and Pedro Guevara. District 4, Legarda Elementary School and Ramon Magsaysay. District 5, Rafael Palma, Justo Lucban. District 6, Santa Ana and Iris. All brands. Ayan. Sa Maynila, pwede kang choosy. Bukas, Manila Zoo vaccination. 1,000 slots daily. Ayan. No walk-in. Kailangan nyo po magparehistro sa manilasu.ph. At kung kayo magpapabakuna, meron naman kayong kopya ng ating registration ng www.manilacovid19vaccine.ph. Da-download nyo lang yun. Well, libre po. Get your free tickets for Manila Zoo. Booster shots for motorcycle and bicycle, 1,000 packs. Tomorrow sa Kartilya, all brands available. Booster drive-thru for 4-wheel sa Luneta. All brands, tuloy-tuloy po yan. Yan, 24/7 vaccination sa Luneta Grandstand. Please do share. Booster shots for public transport. 3 gulong. Motorized and non-motorized. Tricycle, pedicab, sidecar. Delivery truck, taxi driver, jeepney driver. You can bring your family. Bring as many people as possible. Ang gusto po natin, mas maraming mayakap sa lalong madaling panahon na mabigyan ng proteksyon. Welcome po kayo. Yan po ang ating bakunan. At maraming salamat sa aking dating kasama sa That's Entertainment na si Jennifer Sibilia Go and Family. Nagbigay po sila ng 10,000 pieces na face mask. Thank you very much. At maraming salamat din sa Grovic Pharma Inc. Nagbigay sila ng 10,000 pieces na sachet Trilodent Gold Mouthwash. Ayan, panlaban sa COVID. O ngayon, mga kaibigan, mga kababayan, ito na. O ito, hindi lang to babala sa Maynila. Babala sa buong bansa. Kasi, itong mga talipandas na to, talagang hindi ko maintindihan, ginagahasa yung kahinaan ng tao sa oras ng mga pagsubok ng buhay natin. Ngunit, katulad ng lagi ko sinasabi sa inyo, may gobyerno sa Maynila. Ito lang po muna ang kaya kong gawin dito sa Maynila dahil malas-malas nila. Dito nila ginagawa yung kanilang kabulastugan sa lungsod ng Maynila. And through the effort of General Francisco, Colonel Ibay, and the men and women of Manila Police District, nasa kote po natin dahil sa isang netizen, dahil sa isang report na ibinigay sa atin, na nagmalasakit na kababayan natin. Tapos, sinabihan natin si Colonel Ibay imbestigahan at siniyasat at napatunayan nga na ito ay nagbebenta sa online at physical ng mga fake na paracetamol. Ayan po. Sinugod po sila at ito po yung pinipake. Alam nyo ilan mga kababayan? 18,000 na paracetamol. Bioflu. Ito po yung original, no? Pag titingnan nyo mga kababayan. Ito po yung original, matingkad. Matingkad yung kulay. Tingnan nyo po yung fake. Para nakakita ng multo. Namutla. Pero ito yan mga kababayan. Hindi ko naman maintindihan sa mga taong ito. Ipasusubo mo ba sa anak mo to? Itong fake. Diba? Mabibiktima rin ang pamilya mo nito eh. Hindi ko maintindihan sa iba nating mga kababayan. Walang masamang kumita. Pero yung pwede kang kumita nang hindi ka nakakapamerwisyo ng kapwa. Yung wala kang inaapakang likod o wala kang inaapakang paa. Ay ngayon, mga kababayan ko sa lungsod, pumanatag kayo. Oo. At kung meron pa kayong mga kilala, na mga ganyan, wag ko kayo magdadalawang isip. Oh, hindi po tayo titigil. Maproteksyonan lamang kayo. Pero itong mga nanonood ngayon, no, sa mga nanonood, oh, i-share nyo na ho yung impormasyon na ito sa inyong kanya-kanyang lugar. Bakit po? Para na kayo nakatulong sa ating mga kababayan na huwag kayong bibili ng mga ganitong klaseng gamot sa online. Opo, huwag kayong bibili. Kung hindi rin lang naman official website ng pharmaceutical company yung nagtitinda, wag na kayong bibili kasi itong mga gamot na to over the counter na bibili to eh. Hindi to kailangan ng reseta. Wag niyo pong ipagbabaka sakali. Pag sobra mura, kayo'y magtaka. Hindi po lahat ng mura ay mabisa. Baka minsan nakakapamerwisyo pa. Oh. Tingnan niyo, mukha bang parma yan? Oh. Di ba? Eh baka mamaya may droga pa yan, oh, di ba? 18,000. Ilan pa kaya yung naibenta na nila? Oh, isa mga bumili na yan, nako. Eh siguraduhin nyo na huwag nyo nang inumin. Baka malagay pa kayo sa alanganin. O, sa mga batang Maynila, sa mga taga Maynila, pumanatag kayo. O, basta dito sa lugar natin, sa maliit nating kaparaanan, o, gagampanan natin yung tungkulin natin na maproteksyonan kayo. O, ayan po. Tingnan po ninyo yung mga yan. O, ayan yung ano, planning. O, nag-test buy ho tayo. O, ayan yung video na yan. O, test buy natin yan eh. Tapos, pinasiyasat sa Unilab. Ito po, galing sa Unilab. Ito, naglalagablab. Natawa na naman si May. Nakasuhan na po yung mga suspected individuals. No? Buhay naman nun sila. Nandiyan ngayon sila. Sa kanila kaya natin painom ito? Inumin kaya nila? No? Hindi ko lang alam, ano? Pero paano mo... ang hindi ko maarok doon eh. Ewan ko mga kababayan na. Ang hindi ko maarok, alam mong makasasama sa tao. I mean, literal. Gamot eh. Kasi nagkaubusan ng paracetamol sa mga drugstore noong mga 10 days ago, 2 weeks ago eh. Yeah? Ay. Basta po, may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Okay? So, yan po, mga kababayan. So, maraming salamat sa MPD, MPD Smart, and BPLO. At thank you kay Director ng ating Bureau of Permit, Levy Pacundo. Sila po ay pinailan in violation of RA 8203 and violation of 7394 and violation of 97 RA 9711 Special Law on Counterfeit Drugs, the Consumer Act of the Philippines, and Food and Drug Administration Act of 2009. Tapos yun, nirevoke na po yung business permit. So, yan ha. Ingat mga kababayan. Pag sobra mura. Naalala nyo yung mga hinuli namin na ano, fake na shampoo. Diba? Nabibili nyo sa Lazada, sa Shopee, diba? Sa online-online. Isang litro ba yan? Ganyan. Tapos magkano lang? 75 pesos. O, magtaka kayo. Pag sobra mura, borax yun. Ito malamang sa sobra mura, pulbura yun. O. Baka ito, chok. Ang choko, panulat. Hindi panlunok. Ayan. Ay, talaga naman. Okay. O, shoutout naman tayo. Sige nga. Julius Patron. O, yung mga nagre-request. Hilario Onya. Gloria Lising. O, Mona Lisa. O, Nanding Carbajal. O, na, inaaway niya yung mga troll. Sweldo ba ngayon? Anong petsa ba ngayon? Ay, malapit na. Watching from Negros Oriental, stay safe. May lumugdan. No? Ang nakakatuwa, eh, basta ako, manawa sila ng kakapanood sa ating ano yan? Trolling ba tawag nyo doon? Trolling? Oo. Oh. Oh, yeah, mo na, kumikita ng kaunti. Pero natutuwa ako. Brenda C. Prias. Oh, from Prias C. Family, Carlos City, Pangasinan. Dublin, Ireland. Mary Ann Gonsalvo Hernandez, watching from Dublin, Ireland. Eh, ano yan eh, siyempre. Uy, Toronto, Ontario, Romel Imperial. Eh, ano yan eh. Yan yung mga ginagamit ng mga politiko nang walang kwento. Oh, kasi wala namang maikukwento. So, kailangan nila ng mga troll. Pagbigyan nyo na, mga kababayan. Pero believe ako sa mga, ano eh, lately ah, in fairness ah, yung mga talagang ano, no, nilalabanan na ng mga taong bayan. No? Lumalaban na yung mga taong bayan. Ay, marami salamat naman sa ating mga nanonood, no, na ipinagtatanggol nyo o itinatama ninyo yung maling pag-iisip ng ilan. O, bagamat alam natin sila ay bayaran, eh hayaan nyo na, di ba? Ang mabigat ho dyan, alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, ha? Yung nakakapamuhay ka, ang ipinakakain mo sa sarili mo, sa pamilya mo, ay sirain ng ibang tao. Naku, Diyos ko, mag-iingat kayo mga kababayan. May gaba yan. Oh, delikado po yan. O basta tayo, walang ano, huwag kayong maninira na kung sino man. But state the facts. Oh, pagka-factual, mahirap po yun ikubli. Kapag may resibo, mahirap po yun ikubli. O, yun ang ano natin. Para na sa ganoon, hindi natin tinataboy yung ibang taong nalilin lang, o yung ibang taong nalilito, o yung ibang taong maaaring hindi pa talaga sigurado. Waray-waray watching from KSA, Bonifacio. O yun. So tayo, spread the love. Ha? Tapos, ang gawin natin, o yung mga manunood, o pakita nyo sa kanila yung factual. Di ba? Masarap na tayong nakapaglilingkod ng totoo. At, may paramdam natin sa tao yung tunay na solusyon at mabilis na aksyon. Ayun lang ang kailangan ng tao ngayon. Pero magkaganon man, ayan, Villarreal family, Grace Rupino Villarreal. Ako naman, magkaganon man, ay pinagpapasalamat ko sa inyong lahat yung appreciation ninyo sa ginagawa ng inyong lingkod at sampu ng aking mga kasama. Maraming salamat. Yun lang ang baterya namin. Pag na-appreciate nyo kami, lalo kaming ginaganahan, lalo kami nagsisikap. Pag na-appreciate nyo yung maliit naming kaparaanan, lalo namin pinagbubutihan. Basta, lagi tayong magiging makatwiran, paktual, tapos, yakapin ninyo hanggat kaya ninyong yakapin. Ha? NYC, watching from NYC, De La Cruz, Eterina De La Cruz. Babasahin ko ha. Pandakan, Barangay 863. Lisel Goles, sorry mga Japan, Glenda Castillo, kumbawa, kioskite ne, kioskite is take care, mag-ingat, kioskite, domo arigato gumastos ka, domo arigato gozaimasu, thank you very much. Ngayon lang ako naging proud na Pilipino, Yorme, you made us proud Filipinos, thank you. Brenda C. Prias, we should be always proud of our country. Basta importante, manalig tayo sa Diyos, tapos sumunod tayo sa mga tagubilin, alituntunin ng pamahalaan, maging mabuting mamamayan. Ayan, Boots S. Luzar Bernardo. Ayan, thank you very much, Boots. Chambilita Cho. Yorme, batiin mo naman ako, sobrang idol kita. Napapaiyak ako tuwing nagsasabi. Chambilita Cho, hi! Ingat! Sabi nga, ano ba yung commercial? Bioflu ba yun? Biojessic. Ingat! Biojessic. Yorme, watching here from India. Ay, hindi ko nababasa yung pangalan eh. Watching from Lipa City, Ryan. Oh, ang bilis eh. Ba't parang nawala yung mga troll bigla? Ah. Oh, kanina meron eh. Oh, solid Isko. Oh, Eric Barak. Oh, doon ka sa page ni ano. Si Asmin Historia. Oh, no. Paris, France. Oh, Nora Mendoza. Oh, Samira Sam. Oh, oh, Sampalok. Alma Castillo. Oh, talagang lumala. Watching from Saudi Jeddah. Oh, mga OFW yun. Oh, nagagalit na yung mga kababayan natin, no? Sa mga ano talaga. Oh, Helen de la Vega Pronto. Nakakamiss na po Yorme, yung trivia. Trivia Manila. At itanong mo kay Yorme. O sige. O Helen, hayaan mo. One of these days, babalik natin yung trivia. At saka, anong tawag yan? Yung itanong mo kay Yorme. Bongko from Cebu City. Christian Ko. Oh, from Riyadh, Saudi Arabia, J.M. Dacosilio Zapata. Barono Tondo, Teresa Tan Reyes. Oh, KSA, Bing Daliba Santiago. Oh, Yorme, shout out. Dionisio Simon. Oh, yun. Oh, tingnan natin ha. Bilis. Amape Rueda Hison. Oh, watching from Israel, Betty Semanek. Oh, ba? Kirino Grand San Booster, mag-resume ba tonight? Tuloy po. Tutuloy-tuloy pa rin. Oh, nagkaka-glitch-glitch lang ng kaunti, pero naayos naman. Oh, pa-shoutout. Mabuhay ka. Wait namin interview mo bukas sa GMA7. Ikaw ang nais ko. Kenny Sabas. Oh, mag-ingat ka, Kenny. Philip Jordan Blancas. Oh, yan. Oh. Ikaw ang pinili kong mayor noong 2019. Good luck po sa iyong karera bilang susunod na Thank you, Philip Jordan Blancas. Oh, thank you. Watching from Dubai. Eh, mabilis na wala. Cavite. Oh, Micha Show. Oh, ayan. Japan. Irlene Murusawa. Oh, hi. Konbawa. Oh. Oh. Atashi no nihongo wa karu uskoshi dake. Konti. Ewan ko kung tama pa ako. Kagi, oh, Susi, oh, di ba? Koban, oh, Lespu, oh, station ng pulis. Densya, oh, tren. Eki, station. Oh, oh. Tapos, Ice True, I love you. Oh. Hi po, watching from Kuwait. Eve Dalisay. Oh, bilis eh. Watching from Australia. Cecil Santiago. Watching from Nueva Ecija, Pip Esto Resta. Ang bilis. Watching from 776, Jesly Arandales. O yun. O. O. Paco, Manila, Merlin Ongtenko. O. Diba? Buong mundo nanonood eh. Ice Rio, o, Armurusawa. Ice Rio, is, I love you. O, I love you. Ganyan. O. Ice Timas. O. Ano ba yun? Dati dami kong ano eh. Dami kong ano yung lalo na pagkakausap mo mga politiko, mga traditional politician. Alam mo nang tawag? Bora-bora. Bola-bola. O tanong mo sa ano, mga Pilipino nating kababayan. Oh, eh, bora-bora. Kasi hirap yung mga Hapon na ano na magsalita ng L. Yung L nagiging ano R. Oh, bora-bora. Oh. Eh yung ano, paru-paru. Playboy, playgirl, paru-paru. Oh. Oh. Pero paru-paru. Galing mo talaga ya. Na bata pala siya nakita niya na mga ginagawa mo. Wilfredo Recomanta. Oh, yan ha. O sige nga, tingnan natin. Let MK De Villa, let him serve a bigger purpose. Oy, thank you. Oh, eh, may awa ang Diyos, MK. Liliwanag din ang kaisipan ng tao. Booster shot po. Oy, anakong bilis. Cavite, Julie Panganiban. Beth Apanay. Hasmin Historia. Oh, Nanay Hasmin. Oh, oh. Mukha sa Santa Mesa. Jean Villagra. Ang bilis. Philip Jordan Blancas. Onit Rivage. Oh. Joyce Ercito. Oh. Mayjoy Smoller Shishu. Oh. Siguro sa Japan yun. No? Outdoor Fitness Gym. Oh. Rhea Oberto. Ay, sayang. Wilfredo Bertol. Oh, yan. Oh. Emeline Villapando Lanto. Oh. From Lipa City. Oh. Rochelle Bermudez Abinido. Oh, ayan ha. Barangay 620. Oh, watching. Oh. Lourdes Pagmunawa Padrones. Oh, ayan. Lisel Goles. Melda Yunson. Oh, ayan ha. Sige. Sa Diego family. Diego family, shout out. Blin Diego. Oh, ayan. Ronald Malonzo. Oh. Impante Irma. Oh. Quezon City, watching Ariel. Oh. Oh. Kagrab East, Junicio Simon. Oh. Watching from Kuwait, Iris Nakua. Oh. Sinaida Obsiana. Oh. Hair Charm. Oh. Julie Moia, 76 years old. Mother ko, Julie Mejia. Tama? Yes. Oh. Philip Jordan Blancas. Yorme, humahagulgul po ako kanina sa Yorme the Movie. Napanood nyo na nga pala. Oh, palabas na sa ano, di ba? Grabe na antiga. Viva Max. Ha? Sa Viva Max. Okay, o sige nga, ilagay mo nga dito bago natin ibalik yung mga shoutout. Oh. Pagbibigyan ko kayo sa shoutout. Oh. Huwag kayong mag-alala. Babalik tayo dyan. Pwede nyo na pong mapanood yung Yorme the Movie. Saan yun? Viva Max. Ano yun? .com? Streaming yun. Streaming. .net. Pwede nyo na mapanood Yorme the Movie. Viva Max Plus. At I Want TV. Ba, meron na rin. TFC. At sa KTX.ph. Oo nga, marami na nakapanood. KTX.ph, Viva Max Plus, and I Want TV TFC. Yorme the Movie. Panorin ninyo, mga kababayan. At I hope makuha na nyo ng konting inspirasyon yung mga kwentong ipalalabas dyan. O sige, bati tayo ulit. Pagbigyan na natin mga kababayan. 194, Oye Laurente. Donaldillo family. Kay Lawrence. Shoutout, Maria Josa. Page mo Yorme the Movie. Arnel, Panganiw. Sana may pre-movie. Sorry. Ayan ninyo. Kawawa naman yung nag-produce. At least nakapagbigay tayo ng trabaho. Phil Estoesta, nakapagbigay tayo ng trabaho sa industriyang nagtaguyod sa atin. Ikaw ang sapat. Lisel Goles. Nawala. Occidental. Sampo kapamilya. 10 na mga kapamilya. Ang bilis eh. Barangay 30. Barangay Helen Opinya Pahilaga. Lukban. Naku, ang bilis. Lukban. Watching from Malolos, Bulacan. Watching from Parola, Area C. Yung taga Parola. Sino yung taga Parola? Saan yun? Wala na. Taga Parola. Kami po, totoo, di kami troll. Kaya hayaan nyo na po, Yorme, ang mga troll sa aming kami na babanat sa kanila. Ipaglalaban ka namin. Salute po. Tama ba? Ay, thank you naman, Samira Sam. Biyaan mo na sila. Hindi kasi, sinasabi ng mga volunteers natin, Yorme, masyado naman tayo mabait sa mga yan. Pabayaan nyo na. Ang leader, dapat mataas ang pangunawa. Unawain natin sila. Kailangan nilang tsumitsa. Kaya lang, ako, naniniwala ako lagi sa gaba. Yung nanay kong wari-waray would always say, lagi sinasabi sa akin ng nanay ko, magsikap ka. Pagbutihin mo sarili mo. Ha? Pero, huwag kang magiging timawa, huwag kang mang-api ng kapwa, Sinaloan, Laguna, Reynante, Hagos. Di ba? Huwag kang mang-aapak na may paa, likod na may likod. Yun. Yun ang sinasabi ng nanay ko. Kasi, kapag ikaw nang api ng kapwa, at ika'y kumita sa paninira ng kapwa, ang tawag yan may gaba. Ang sabi ng nanay ko, ano raw, uuurin ang bituka mo. Yan ang sinasabi ng nanay ko, sinishare ko lang. Okay. Kaya lang talaga nanggigigil na yung mga nagsusuporta sa atin. Basta ipakita natin sa kanila, di baling hindi tayo nag-aral. Di ba? Hindi natin kailangan maipakita yung pagiging totoong tao dahil sa mga PhD, MBA, ang tao, karakter mo yun. Yun, mga kababayan, yan ang payo ko lagi. Always protect your character. Value your character. Tapos mag-aral ka maigi pag may pagkakataon, no? Sila kasi masuswerte. Yung mga kandidato nila, may asawang ganito, o yung may tatay na ganito, hindi mo naman sila masisisi. Mapalad silang mga anak. Pero hindi ibig sabihin magkakahiwa-hiwalay tayo. Kailangan unawaan. Iparamdam natin sa kanila na tayong mga galing sa baba, mas malawak mag-isip. Dahil hindi naman lahat ng katulad nila, ganun din sila mag-isip. Meron din galing sa taas, mataas din ang pagtingin sa mga nasa baba. Ilan lang naman yung mapang-api sa kapwa. No? Basta lagi tayo manalig sa Diyos, gumawa ng mabuti hanggat maaari kung kaya ninyo, no? Maging mabuti sa kapwa, magmalasakit sa isa't isa. Yun tingin ko, hindi na tayo maliligaw doon, di ba? Hindi tayo mauunawaan sa umpisa, pero kalaunan makikilala rin, no? Kasi alam mo yung tanso, tubugin mo man ng ginto yun, tanso pa rin yung kalaunan eh. Yun yung pagkatao ng isang taong mga fake, hindi totoo. Kaya ikaw, maigi nang kung ikaw ay nakikipagkaibigan sa kapitbahay mo, masarap na maging totoo. No? Pag totoo ka, minsan, hindi kanila maiintindihan sa umpisa, pero kalaunan, marirealize nila na ikaw ay nagiging totoo lang sa kanila. Kaya sa ating mga followers, lagi kayong maging mabuti. Pagtuunan ninyo ng pansin yung pagiging mabuti sa kapwa, pagmamalasakitan. Yun ang importante. Ha? Okay, balik tayo sa LC Rogan, Alexandra Luna. Ba, puso na. But now, ikaw na ang presidente ko. Destiny Rose. Ako, bilis eh. Parang hindi lumalabas ang comment ko. Same question po. Okay. Teka, Kaysel Joy Sario. Ayan ha, Kaysel Joy. Ayan ha. Hindi kasi, sa mga kababayan, ewan ko kung nakikita nyo yung screen, no? Kasi yung monitor ko, mabilis po eh. Mabilis talaga eh. Nahabol ko lang yung pangalan ninyo. Yun na. Gerald. Still Shin. Hi. Banji Mangompo Aitona. Hernan Alarcio. Regina Espia, Barangay 620, we love you. Lina Leparto Donovan, Joe Pran, nilapit po sa barangay pero wala po nangyari. YD, anak po, hindi natin alam kung tunay yun eh, paano yun. Watching Calbayog, Western Samar, Ana, Kasaihay, Kasaihay. I love you too. Kaysel Joy Sario, I love you daw. Mario Isip Ochok, Wariwaray. Yeah. Phil, Kenny Sabas, Catherine Limbo, Sed Giliegaw, Ama Echin Bakoto, Arlene Canlas Galiza, Anthony John Munar, Catherine Limbo. Eto, tago sa puso, atay balumbalunan, yung Yorme the Movie. Sobrang ganda, daming aral na makukuha. God bless you. Arnel Panganiban. Panood din niya. Ayan, maraming salamat sa nanood ng Yorme the Movie. Ayan. Okay, vivamax.net/movie/C00067 hashtag. Ayan. Ayan yung ano? Yan yung movie. Okay. Meron pa ba tayong time? Sige, bati-bati lang. Barangay 63, Laigo. Ang bilis. I love you, Sky Now. Catherine Palakay. Noemi Arumin Follinger. Brisbane, Australia. Down Under. How are you, mates? Sa English, today is a good day. Sa, ayaw ko tama, today is a good day. Sa Australian, today is a good, today is a good day. Today talaga eh, no? Horduela Mariali, Yorme, lagi ako napupuyat sa'yo. Sorry, Yorme, kung hindi ko mapagili ang mga away. Kalang namin si Randall, OFW din po kami. Hero ka ng OFW. Ito na malamang to. Basta huwag tayo maging bastos. Pwede tayong magsalita ng pakwal, totoo, at tama. Walang pipigil. Ayun na, okay? So, Iloilo City. Naku, mga kababayan ng tatay ko. Ate! Yung mga taga-Antique. Mga taga-Antique. Massachusetts. Ida Alamilio. Naku. Nagpunta ko dyan sa Ida Alamilio from Massachusetts, USA. Ano ko dyan? Twice ako nagpunta dyan. Sa Boston, Massachusetts. Ayan, sa Harvard, sa Massachusetts. Napakalamig. Yellow, grabe. Sa Cavite, Cristina Caimol. Dionisio Simon. Bea Gonida Cuevas from Ireland. Yan, Ireland. June Lubrico Agoncillo. Ricky Lee. Wala po ba yung drive-thru booster ngayon? Meron po. Okay. I love you, Yorme. Ay Caranto. Maria Sulit. Eric de Guzman. Shout out po, Isabela Province. Hernan Ala. Ay, wala na. Bilis eh. Rayan Lim. Yorme, may tanong lang po. OTP na receive kaninang oras. Maayos yung ayun na. Naka-down po system. Inayos na po. Opo. Dapat ikaw meron na takbo. New Jersey, Marilyn, Australia, Corkis. I hope tama. No? Valenzuela, Amelia Simboon Libiran. Jing from Italy. Jing Pereira, Italy. Italy, ha? Ano Italy? Ano ibig sabihin ng Italy? Always love you. I trust and always love you. Yeah, I trust and always and love you. Japan. Just always pray at night. Just always pray at night. Ikaw lang bukod tanging kandidato. Salamat, Dionisio Simon, sa appreciation mo. Uy! Teka lang ha. Kamusta kayo dyan? Mga sister, mga estudyante. Rhea Oberio. Ha? Rhea Oberio, kamusta kayo? I hope yung... I'm happy for you. Sana nakatulong yung pinadala natin. Father Als Children Foundation. Thank you. Thank you sa iyo, Rhea. Alam ko yun. Thank you very much. Na-appreciate mo. Kasi natutuwa ako doon sa mga madre at yung mga estudyante. Yung Father Als po na yan sa Cavite po yan. Masaya ako para sa inyo. Ipagpasalamat nyo na-inform ako ng kabutihang ginagawa ng Father Als Children Foundation para sa mga mahihirap nating mga estudyante ni Mrs. Prieto. Siya po nagkwento sa akin nun. Kaya ano na lamang ko yung ginagawa na pagmamahal at pagmamalasakit ng Father Als Children Foundation dyan sa Cavite. O, yan. I hope nakatulong yung konti nating nakayanan. Hayaan ninyo, magmo-model pa ako. Model. Kung kailan naman ako tumanda, saka ako naging model. Naalala ko noong araw, gusto ko mag-model eh. Ngayon kung kailan na ako kaedad. But I'm happy. Rhea Oberio F. Oberio, thank you very much. Kamusta dyan sa ating mga pare, mga madre, staff, and teachers ng Father Als Children's Foundation. Okay. Yorme, pa-shoutout po para sa pizzang pinadala ko na bumara sa lalamunan ninyo dahil walang panulak. Totoo yun. Ikaw ba yun, Kashel Joy Sario? Thank you, ha? Oo. Eh, kung kayo bibigyan nyo ako ng tinapay, for example, ha? Bagay, yung pandesal, binigyan ako eh. Buti pa yung pandesal, may laman. Oh, di ba? Oh, eh, masarap. Malamang kasi. Kaya lang, paano kumain ng pandesal na walang palaman? Yung dalawang pandesal, nyanyanggay mo. Tapos ipitin mo. Tapos imaginary. May ham ito. Pero, si Kashel Joy Esario, thank you very much sa iyo. Doon sa pinadala mong pizza, bumara. Walang panulak. Kape, Starbucks, charot. Pag madaling araw na wala na Starbucks. But thank you very much, Kashel Joy Sario, at sa lahat nagpadala. Meron pa isang ano eh, isang lalaki taga Cavite, spaghetti. Talagang niluto niya. No, siguro tinimingan niya na nandoon ako, nagpapabakuna siya. Binigyan ako ganyan, no. Chinicha namin. Taga Cavite 'yun. Okay. Mayor, excited na ako may pagawa ng public hospital sa buong Pilipinas. Paano mo nalaman? Maria Sulit. Thank you, Maria Sulit. Okay, para sa kabutihan, kaalaman ng ating mga kababayan, yung sinabi ni Maria Sulit, kasi tinayo nating bagong ospital na Manila, 10-story, fully air-conditioned hospital. May awa ang Diyos, may awa ang Diyos. Eh, pagbigyan lang tayo ng tao ng pagkakataon, 17 kagad ang ipagagawa ko na regional 10-story fully air-conditioned, fully equipped public hospital. Kasi naikwento ko yun eh, na ano ko yun, na ang tawag dito yung ini-interview ako. Kasi nagawa sa Maynila, kaya naman gawin sa buong bansa. Yorme sa Aklan, Maria Solita Saldivar, Dolores Villaroso Manawis, Rolly de Honor Concepcion. Pa-shoutout po, Yorme. Don, ay sayang. Watching from Binangonan, Rizal. Sioni Hirao Abisado. Salome Gerola Granado. Kinulang po ako sa GCash. Sa susunod na po. Hindi naman kailangan. Ikaw naman hindi na mabiro. Na-appreciate ko na yung pizza. Pwede naman yumanga sa gripo eh. Don't worry. Nandun naman sa field hospital eh. Papapicture ako from Cavite. Julie Panganiban. Watching from Doha, Qatar. Oniknat. Dubai, UAE. Susan Tebes. Bulacan. Raymond Kalawan Manawis. Norway. Maria Stephensen, from Norway. Ayan, galing ako dyan sa Norway nung peace talk. Nagpunta ako dyan. Okay, paano po mag-apply sa bagong ospital? Nako, Hans Saludares. Good news mga kababayan, kahapon kausap ko si Vice Mayor Honey Lacuna. Ipinapapasa na nila ang bagong ordinansa kung saan on top of the numbers of doctors and nurses at saka other medical profession sa lumang ospital ng Maynila in terms of employee, nagdagdag pa ng 150 new item para sa bagong ospital ng Maynila. Maraming salamat sa Konseho ng Maynila. Maraming salamat, Vice Mayor Honey Lacuna. Yan. Okay. Nakailan na tayo? Mahaba na yun? Last batch. Last batch ng pagbati. Muntinlupa para kay Isko Esteban Alabado Morales Jr., Alfred Benicito from Qatar, Riyadh, CJ Hart, Cavite, Belia, anak ko, Arlene O, Gonzalo Salunga Dungo Jr., Barangay Sampaloc, sa Sampaloc yun. Philip Jordan Blancas, Solpicio Jr. Nas, Rick Garcia, Amelia Palileo de la Cruz, Leo Olvido Martinez, Bahrain, Querquis, Marilyn Austria Querquis, Erwin Tansinko from Qatar, Darlie Pampanga, Roji Lopez, Yorme, pa-shoutout asawa ko sa iyo, Bupinder Singh, from India, nagawa sa Maynila, may awa Diyos, kayang gawin sa masa. Texas, USA, Perna Price, yan, USA, watching from my bedroom, She Baste, enjoy your bedroom. Watching from San Pedro, Laguna, Cam Louie, Cam Jr., Jane Cruz, watching from Tondo, Manila, 803, Caroline Miso Obispo, Pilbert Sibilia from Leyte, Biliran, Kitty Angel, kailan ka punta Bulacan? Marami nag-aantay sa iyo. Reds Reed, Alfred Benicito, Rivera Man and Victoria from Pasig, Robert Del Agua, Solpicio Jr. Nas, yan, nabanggit ko na kanina, Tiburcas, Jen Padayaw, Saide Puds, Saide Puds from Sorsogon City. Nako, ang Sorsogon ay bayan ng asawa ko. Kaya magaling magluto asawa ko. Bicolano yun. Get well soon, ha? Daini, sa asawa ko, get well soon. Tsaka kay Drake. Nako, mga kababayan, kaya mag-iingat kayo sa COVID-19. Mag-iingat kayo. Justin Akidan, watching from Dubai. Taga, Donsol, Sorsogon. Yung esmi ko. Javier family, from Lorli, Javier, Cabintoy. Yorme, ikaw na next, Ricardo Villesa Jr., thank you. Watching from Barrio Obrero, Kevin Gao. Peso family. Teresa Elizalde Abalos, Well Pareñas, Guerrero family from Dagupan Tondo, Victoria Guevara family, watching from Riyadh, Ann Tambong Lopez, Maui Barreras, Team Hong Kong, okay, Athens, Greece. Alam mo, marami nagbubuo na mga, Ralph Vincent Pobre from Quezon City, marami ngayong mga OFW, Isko for Hong Kong, Isko for Italy, Isko for Europe, Isko for Qatar. Ang dami nagbubuo ngayon ng mga OFW. Thank you, mga OFW. At yung mga immigrant sa Australia, thank you very much, yung sa Amerika, sa Canada, Tolentino family, kamusta kayo? Nagbubuo na yung mga immigrants ng kanilang organisasyon. Maraming salamat sa inyo. Donsol Sorsogon, LC Rogan. Yes, kalugar mo, misis ko. From Germany, Valentina Winderrich. Yan. Spraken ng Slibidich. Yun. Matawa ka. Slibidich is I love you. Ete amo, I love you. Watashi wa anato aestimas, islibidich, inibig kita, kwa ay di, paano mang sabihin, ang mundo'y luan natin, tanging lunas ay pag-ibig. Totoo na, kanta yun Kanta yun, di ba? I heart you, I heart you. God first. Okay, so ayan na po. Bukas ulit, magsha-shoutout tayo. Pipilitin natin mag-shoutout. Nakakatuwa naman kayo. Maraming salamat sa pagsubaybay ninyo sa ating Capital Report. Mag-ingat. Magpabakuna sa lalong madaling panahon. Proteksyonan ninyo ang inyong sarili para nyo na proteksyonan ang inyong mga mahal sa buhay na naghihintay sa inyo kanya-kanyang bahay. Vaccination is the solution. Okay. Importante, bakuna, gamot, ospital, doktor, nurses, oxygen, pasilidad, and so on and so forth. Buhay at kabuhayan. Yan ang direksyon na tinutugunan, tinatahak ng inyong pamahalaan lungsod ng Maynila. But for now, happy weekend. Maraming salamat sa ating mga kababayang nanonood. At may papakita kami sa inyo after this. Lalabas na. May papakita kami sa inyo. Sana mapanood nyo after this. Huwag nyo kayong, mag-out ba tawag doon? May papapanood kami sa inyo. I hope magustuhan ninyo. But for now, happy weekend. Enjoy your time with your family bago tayo matulog mamaya. No, mga kababayan. Magpasalamat tayo sa Panginoon Diyos sa buhay na pinagkaloob sa atin. Tayo ay buhay pa at malusog. May pag-asa pa. Panalangin din natin ang ating mga kasalanan. Ingin natin ng tawad sa Panginoon Diyos. Ako po ay hindi anghel. Pero sigurado ako, hindi po ko demonyo. Di ba? I am no angel but I'm not the devil. Hindi po ako perfecto. Kaya lagi kong isinusuko ang sarili ko sa Diyos. Gagampanan ko yung tungkulin ko bilang tao o bilang bahagi ng gobyerno. Ganon din ang mamamayan. May tungkulin tayo sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa ating bayang kinabibilangan. Pero, ano pa man, ipagpasalamat natin sa Diyos yung mga bagay na pinagkaloob nila sa atin at tingin natin ng tawad yung mga bagay na pagkakamali natin. At ipanalangin natin ang mga kaluluwa na may mga sakit, ang mga namatay, nasawi dahil sa COVID-19 at iba pang sakit. Ganon din yung kanilang mga pamilya na bigyan ng katatagan ng Panginoon Diyos. Ipanalangin natin na may mga sakit na hagkanawa ng kamay ng Panginoon Diyos nang gumaling na sila agad. To Daini and Drake, magpagaling kayo. No? May awa ang Diyos. No? Just hold on. Makakaraos din tayo. Sa ating mga kababayan may hirap, panalangin natin sila. Wala naman masama. Laway lang ang puhunan. Na isinasama natin sa panalangin yung mga kababayan natin na hirapan na sana magkaroon ng kagaangan sa buhay. At sabay-sabay tayong manalangin. Sana kaawaan na tayo ng Diyos na matapos na ang pandemyang ito sa Maynila, sa bansa, at sa buong mundo. Pag-ingat kayo. Hinihingi ko po ay kusang disiplina. Kailangan ko po ng tulong ninyo, mga kababayan. Yung laban na ito, hindi ko kayang laban mag-isa. Kailangan ko po kayo. In return, bibigyan ko po kayo ng gobyernong mainam, masinop, at epesyente. At sa tulong ng aking Vice Mayor at mga kawani ng pamalang lusod, itatawid namin kayo sa pandemya nito. May awa ang Diyos. At may gobyerno sa lungsod ng Maynila. Magandang gabi. Happy weekend. Mga lolo at lola ko, I love you. Mga senior citizen, makapamasyal na kayo sa Manila Zoo. Pasyal nyo na ang inyong mga apo. Magandang gabi po at pagpalain nawa kayo ng pong may kapal. Maraming salamat po. God first.